Hello mga kajukans! Ay mga kasilip pala. Araw ng Huwebes taong kasalukuyan meron na naman proyektong kailangan tapusin kaya handang-handa ang grupo at heto na nga mag-uumpisa na kami ako ang may hawak ng rover, si Harold naman ay digger, si Chris ay sodsod at si Harry ay spray paint at kami ang mga team leads. Uumpisahin namin sa puzzle layout ng mga puntos pagkatapos ay huhukayan ni Harold at Chris ang mga puntos na napuntusan. Ibay ba to, Pugi? Ha? Wala pong aso? Sige. Bawal kang nudakon kayo ng babo. Bawal kang nudakon mag-collapse. Atang-atang. At ngayon naman ay oras na para magbuhat ng mga concrete post para sa mga hinukay na puntos o marka. Apat na sir, apat na pa. Oh, yeah, pila. Uwa, karitak na lamo. Uwa. Katangali wa, marking na Kantame, Jok. adwa gulot, adwa harap. Ano? Uwa sir. So, api na nga to. Ito yun, spray. Unang naibaon ni Harry ang kanyang nabuhat na concrete post. Bawain pa. Ali, gampa papunta niya. At ayan na nga, nananalangin na si Chris sa unang pagbagsak niya.
Habang patuloy sa paglalakad si Chris ay biglang Ang galing nga man yan. Ay, tanga! At yun na nga, tuluyan na naibaon ni Chris ang karga niya concrete post. Pagkatapos niya may baon ng concrete post ay sinamantala niya ang pagkakataon na nanguha siya ng kamoteng kahoy at puso ng saging. At pagkatapos ay lumipat kami ng pwesto para ipagpatuloy at may baon ng mga natitirang concrete post. Four. Ano yan, sir? 4 meters. Araw dalan niya. Open, yeah! At nang si Harry ay biglang nagkanta ng orihinal na version. Ako yung kay. Why? Ay weather lang yan. At sa wakas na nga tinapos na ni Harry ang panghuling concrete post at naibaon na niya. Bigyan. L4 P3 P3 Perfect.
At tuluyan na kaming lumisan sa lugar na kung saan napagod ang lahat maliban sa aking sarili. Salamat sa panunood, naway pagpalain kayo ng poong may kapal at huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at mag-share at like. Alright.